Jis, ang buhok. Galig-galig chicken skin. Isa sa mga lamig panit. Paano mo daw? Amoy na dungog? Luto na kaagyo ang chicken skin. Kasi gusto mo palit. Ay natog. Dede mo. Ato nangis bubing. Ato nangis bubing. Seafood mama. Kung saan ang tao ng gulay kay hawag yung Kanan mama. Go kayo lang maganda ang hungit para din Chicken skin sa panit mo. di mo para malutong. Oh, bitaw na. Ano yung chicken skin sa panit? Uyo usin mo ito. Chicken skin. Wala pa hindi ko hindi pahalata mo na kayo. Daga na na. Ito mo, pangkong. Ito sa dito. Ito lang mga babubutin. Dilo. Ay ko. Dilo? Oh, Aligyak. Gamas ko ba? ba't ka naman? Meron bilang fried na chicken tapos ginilang Debs, ito nga meron na kami biscuit fried na. Ha? Ay, wala ito. Lima mo pala niya. Bisa lipat ah? Ito na? Biscuit fried. Napalo to ah. Ito. Ito mo rin ito. Hindi layo. Okay. Bantay dito. Ilugar ko na ng langaw dito. Ano? Tumoy. Ako ng langaw. Nadilang.
Oo. Saban. Uliran naglag-lag. Pakaharap ko. Hindi kayo na pa. Sabi mo, paasa mo na. Children. Ilog lagi mo. Yung ate. Maganda manap na. Ito na. Ito na.